kamatsili. Sa Ilonggo guys is kamunsil. Ayan guys, ayan, may mga bunga siya guys, kaso nalalaya. Naaano pala. Ayan, nakita nyo ba guys? Ayan, yung kulay, ayan guys, kamatsili yan siya guys. Dalawang ayan pa yung isa. Ito mababa lang yung isa. Hindi din ako makakapagkuha guys. Gawa nga ng siya, nasisira. Kinakain kasi guys ng mga ibon. O diba? Ayan guys. Ayun sa taas guys, maraming nasisira sa taas. Mainit kasi dito guys kasi hindi masyado. Ayan guys, basta makikita yung kulay pula ba yan o itim na siya. Ayan yung mga bunga niya guys. Sayang kinakain kasi guys ng ibon, diba? Pero dito sa kanila guys, parang hindi nila to kinakain daw. O diba? Sa atin diba kinakain natin to. Ayan guys, ayan. Diba? Ganyan siya lahat guys. Nasisira. Andun pa, ayan pa ayan. Ayan ang mga bunga niya guys. Alam mo marami to siya magbunga guys. Kasi hindi ko lang talaga maanuhan minsan. Na pagbaba ko, nakain na siya ng ibon. Tingnan nyo guys. Ayan. Doon pa guys wala na mga laman guys. Inuubos na ng ibon. Katulad yan. Ayan. Marami sana siya guys na guys bunga. Kaso talaga nasisira lang siya guys. Wala na sa siguro sa init din. Kahit malamig dito guys, mainit pa rin kasi. Ito guys, yung tinik-tinik niya baka sabihin nyo hindi to kamatsili. Ayan ang mga tinik-tinik niya, ang lalaki. Ayan guys. O diba? Ito medyo matangkad na puno to guys, mataas siya. Ayan, ganyan siya kataas. Pero pag sa ilalim lang din, pwede ka naman maabot mo lang din yung ganito Ayan abot ko na nga yan Ayan. Yung isa, paano din siya guys. Ayan maliit siya. Diyan kasi nalaga siya guys. Tapos pag dito ako sa ilalim guys, ayan siya ang puno. Ayan. Ayan siya guys. Ayan yung isang puno. Swerte nga kami dito guys kasi dito talaga sa ilalim ng bahay namin yung puno na to. Dati hindi ko pa to alam kasi dati hindi ko pa siya so wala ko sa mga dahon-dahon. Kalbo talaga to guys kasi kinakalbo nila to pag talagang tumaas na talaga. Tapos ang nangyayari guys, hindi ko pa alam dati na kamatsili pala to. Nung huli na, nung tumubo na siya, nagulat ako, sabi ko hala, kamatsili pala to. Sa amin kasi guys sa Ilonggo is kamunsil, diba sa Tagalog is kamatsili. So ayan guys, diba nasasayang talaga siya guys. Hindi siya dati kumuha ako isang piraso nung bumaba kami dito kasi nakita ko talaga, so kinain ko, pero green pa siya guys. So hindi pa dapat, kumbaga hindi pa pwedeng pitasin. Kaso tinipas ko, tinikpan ko kung matamis siya. Okay naman yung lasa niya guys. Diba? Kung tatlo kami pinay na makuha dito kasi sa kapitbahay namin din sa kabila may pinay din guys. So dalawa sila doon. So minsan pag sila nakakaunang kumuha kasi minsan wala kami
gusto ng alaga ko dito at minsan kasi masagal ko. So ayan guys, thank you so much for watching. Bye!